Piano sananan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Kan gawin niya pia-pia? Akatan, kan gaw pia-pia. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bis sunnatihi ila yaumil liqah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kana na mga panalan sa lamiyo na upang makabatan penggagaysa manembag nadatan open makapun na diyo kawan tanu man tero. So pa isa sana sa sebagai nga nalang wasalami wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Pangninta mapipiatano nagusto mga pamilya tano ayang mala na sa mga loks tano sa ikong mga darpairan. Nagupang ninta ko Allah subhanahu wa ta'ala so kawawatanan ko pamilya niyan na disirampan di makasasampaya sa kapipi aginawa agus sa mga pamilya niyan, sa mga karuman niyan, sa mga watayan, sa mga luksyan. Iman to na iya maganta no sa makampata bandingan o sayan. Nagyang ko ta makapantag sa iko pad mga pipya sifat o muslim. Abadis kaniya so kapake plolo mamaka. Sa English, na upang makapag-English ng tanong, para kasabutan tanong pipya sa mga kangudaniman to, na kapadiran sa sabot ni kapake plolo mamaka, nagyang ko ta friendly kaniyan. Mapasangi upaman na lagi do welcome so lang wataw. Sang ko tua kapyan yan iposo kapyan ni kapakin dudulu na giyang ko tua dinan di kapakin giginawa inagyutos kaniyan. Kapake plolomam ka. Isa niya sabab nago okit-okit as mga Muslim naigira amya kang giginawa isiran naguigira amya ka pamagiluta ang kuta mga pusuiran sabab sang kuta umanisa na masisifat yan nagyong kuta kapake plolo mamaka na kasabab panaya sang kuta kapkay sa isaw mga Muslim. Why? Kasabab panaya sa ditano di kapakapagariya kasabab panaya sa ditano di kapakang giginawa nakatawan tanwa so kapaking giginawa sa ikwagamatano agam Islam na miya kalala ipangkatan kauda ginawain ka na miyak karagaragan ang kuto din ka di ka pakapagintaw. Ilan yung managing kuto at tao da ginawain niyan kamiyak karagaragan na adin di ka pakapagintaw sa kaniyang tarambisas kaniyan naknabagyo ti sug anon o Islam. Ino sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ina kumakamas kaniyan sa Madina ina kutugalin sa kanyan na padaping galabakyan na miya kalal agalabaka ikaduan da amyang galabakyan nagyang kutwa akha bainal ansari wal muhajirin piyakang ginaw ay niyan sa mga muhajirin agus sa mga ansar masya-Allah ay mga muhajirin na siran sa mga tao amya kapuon sa Makkah asumyong sa Madina tumiugalin sa Madina ay mga ansar na siran sa mga taga Madina na piyakang ginawa isiran o Rasulullah SAW. Na saka mo tumambo sa masat na naman to, kailangan tanong aging utang baloy ka friendly sa iko salakaw di salakaw.
Okay. Kailangan ka mamuambeloy ka making giginawa sa iku mga pagaring ka ang mga Muslim. Ogaid, not, Ogaid, na kanaba ka makipanginawa ko mama, akanabang ka maharam. Okay? Skabubay, na kanaba ka makipanginawa ko mama, akanabang ka maharam. So Allah subhanahu wa ta'ala na mialoy niya sa Quran agyang kutuwa sa kanyan idiing gira-giray sa iko mga puso. Sa kanyan idi makang giginawa iko mga puso. Sa kanyan idi makapamagikita ko mga puso. Sa kanyan di itenutano sang kutuwa di ikapakapamagikita, di ikapakang gagakuta o mga puso. Lagi-lagi ang kutuwa kaya teruon Allah subhanahu wa ta'ala tigin manuto wa allafa bayna qulubihim. Piyaka pamagikita yan sa mga puso iran ayam na sa mga puso mga ansar agus mga puso mga mujahidin muhajirin na piyaka pamagikita yan nagyang kuta mga puso iran na kaya sabapan utos sa kiyay sayran nagyang kuta kaya pagari iran na kaya sabapan utos sa kiyay sayran na ina ko may saysasiran na miya kabagar su agama tano agama Islam ka aya pada kapakabagar agama tano agama Islam nagyang kuta kapag isaysa na di din may saysa agyang kuta maridu ay ayap kay sa isa nagyang kuto ang ginawa ayap kay sa isa nagyang kuto malayaw ayap kay sa isa nagyang kuto kebubayan no padian so padian gyutip kay sa isa supman so ginawa supman so ginawa adna something sang kuto pageltaniran adna pageltaniran na di mapia na maragno to ba to may sa isa alagi dito ibarat na sisiig na ko nga o di naririt na ko nga petipu na ko nga na maragno ba ta may sesa adar tama ad nagyang kuto atitwa kapake plomam ka agyang kuto sukay lotas ko mga pusutano ayam yang ilo to nagyang kuto paratias ko Allah subhanahu wa ta'ala. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mialunya sang kuto hadithian at tigina innal mu'mina ya'laf mata na tigina sumapaparati ang ko Allah so mu'min ya'laf nagyang kuto di making ginaway masya Allah so mu'min na di making ginaway innal mu'mina ya'laf di making ginaway kanaba mayla kanaba di kaubayataw kanaba di mipimbitiray di so mu'min na di making ginaway malabud ading kau di kindulunaan malabud ading kau di kimbitirain igira amya katunakan una apia dikan ukilala isa personal na igira pagani amya katunakan una lagi dukegdam ka sangkot lagi nawang ka siya kaya na makiloloma maka siya kaya na lagi dumia titiyak na ginawa mi lagi dumia titiyak na layo na mga tuuso-to saging kuta kapian yan ipuso na innal mu'mina ya'laf mata na tigina sa mu'mina di making ginaway wala khayra fi man la ya'lafu wala yu'laf na dad na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama papadalam ama pia sangkut tua tao sangkut tua mu'min di makipengginaway na di pen mi pengginaway ada mga tao di makipengginaway na di pen mi pengginaway antun auto sabab Antun otoy sabab di ka makipengginaway na di kami pengginaway. Kapakay aya sabab na pagmamalaka na di ka makipengginaway ko sa lakaw di sa lakaw. Kapakay aya sabab na kagi mabubaya ka terambisa kapakay aya sabab na kagi supuso ka na di mabubaya sa ayamanan yan na kapake pamagpada na gitu sabab pa dan aong agyang ka na nakaterambisa. So katiran bisa nadad naungan yan amapya. Lagi-lagi yang kaya alo yan Rasulullah SAW wala khaira fi man la ya'laf wala yu'laf. Dad na mapapadalam amapya sang kutataw adi mi pengginawae nagudi maki pengginawae. Subhanallah. Inus ka na kailangan asa ka na mabaloy ka adi making giginawae. Makiloloma makakop sa lakaw di sa lakaw. Malagi antaw ka gupan na ka miya kilala udi na miya tingka din amya kilala. Ohay. Kapkasabapananan amya kalala sang kutuwa kapapakadakal o ginawain ka nakadakal kay ginawain nakadakal kay saling gugupa masya Allah o bisuba lang wataw na lang na kaginawain na masya Allah isang kumiya kapia-pia ino so Hasan al-Basri na mialoy niya sa giyang kutuwa pananaroon niyang Koreano kaya batian niyang kung mga kapaking giginawain sa Quran o sa isa hadith o Rasulullah SAW na guminaros kanya istakthiru min al-ashab as-salihin fi dunya fa innahum yanfa'una yawm al-qiyamah pakandaklan niyo sa mga ginawa inyo sa isa dunya, sa iku kasi sinyo sa dunya, kapat na pakanggisira na guna sa alungan ng mauri. Na, so ginawa inga na pakanggaya guna sa alungan ng mauri, bata dilaburon so katawan nakakaislaman, bara sambayang, bara puasa, mapipaparangayan, pakanggaya ka nan aguna sa alungan ng mauri. Oy, na
kailangan mapakadakal ka so ginawain ka. Ay dapat ka ay ginawain ka na magatos. O di na dugatos, o di na tlugatos. Ay panubam yang isampay sa sanggi bogyan ko ta ginawain ka masya Allah. Isang ka miya untong. Isang ka masya Allah. Miya katuman sa gyan ko ta hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal mu'mina ya'laf. Matanas su mu'min mapaparati ang wallah na gyan ko ta di making ginawain. Ha? Na padanan kailangan dito di pagura-duradan sa kano sa manaya labi dugatos sa gupita pulo kataw ay nakabayatan na making ginawa akur kano. Oy, diumbin pad sa mga ragaw, bagur kano makipangginaway. Sa mga mama. Na ay nang anta na makipangginawa itarta. Pa man para sa iko Allah subhanahu wa ta'ala agu para sa giyang kaya hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Na tigman uto Imam Al-Ghazali al-ulfatu thamratu husnil khuluq. Suatigian so kapag ipololomam ka, kabubaling ka friendly, so kabubaling ka friendly, kapag ipololomam ka, so kabubaling ka friendly, kapag ipololomam ka, na thamratu husnil khuluq, ungaanan, umapya apaparangayan ka. Masya Allah. Ino kapan madakal iginawa ino kapan madakal ilayo, ino kapan madakal iing pada, katuoso to. Sama pia kay paparangayan. Masya Allah. Subhanallah, subhanallah. Meleng agyang ko tataw, amya kadakadak li ginaway apian ta naginawain niya na igira na adna pia ka mumsa. Igira na adna tao akilengas kanyan. Ded na mamalaian, ded na kaya iyan. Sagyong ko to kapag pangiginawa niyan sa salakaw di salakaw na pupakabilib taon. O babugyan nga na nasifat yan, nasyar katamya tago, aging nga na nakapasang yan kapag giginawa Ad na padamiron sa Qasim University na Masya Allah, African sa kanyan, na bunbisa lango na nation, nakatgadag nun na ginawa niyan. Bunbisa lango na murid saya, gadag nun na ginawa niya, di niya mingginawa Masya Allah, namiya ka piyapiyaw to sifat. So atigyan, so kabubaling ka friendly na unganan o kapiyang kay paparangayan. Wat tafarruqu thamratu su'il khuluq. Na so atigyan, so kapagupare ka, katantanon kapagupare ka. So kapagupare na so kang blablag, na unganan o marata apaparangayan. Subhanallah. Unganan o marata apaparangayan. فحسن الخلق يوجب التحبب والتآلف والتوافق. Na suatigian so kapi paparangayan na ayap ka resultan yan nagyang ko tap kebubayaan ka so pagaring ka Muslim kebubayaan ka so padkap kebubayaan ka aguding ka di mi plumam ka aguding ka di imi pagayon. So man so karata paparangayan na ayap man a resultan yan raka na yuthmiru tabaghud na giyang kuta ipkagud ka so padka wat tahasud giyang kuta kasisigan ka ko padka wat tanakor na giyang kuta lagi duding ka kikilalaan so padka. Subhanallah, lagi duding ka makikilala lagi ang kuta padka. But sa giyang kaya mga guna mapapadalam sang ka iya kabubaloy ka friendly upama nasaktan upama kasaktan na makilolomam katan ang mga umatong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na qiyamul ulfati bainal mu'minina min asbabin nasr wat tamkin. Masya Allah. Basta ama baloy sa mga pusutan ama isa magagakot na isanan ap kasabapan sa kapapakataban o mga Muslim sa ikum mga riduiran. Masya Allah. Benar. Ay kaya pakataban o mga Muslim si ikumyangaw na mga masa, si ikumasa mga sahaba ridwanullahi alaihim nagyang kutwa kaisaysaran diiran karaw so padiran. Tanto amya ka pa magiluta ang kuto aposuiran. Milenyo agyang kutwa tutulan sa iku hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga sahaba ridwanullahi alaihim na sagyang kutwa masa akap kawawiran. Umani isakiran na makakikinanglan saig sang kutwa mas adiran di ikatidawa. Na umani isakiran na ayakabayan na makainom. Nasagyang ko to kapanan naloiran sa ig. Nakagi ko miyo maagyang ko to ig, may to ig. Kapag isa kabaso, kagi ko miyo masagyang ko to paganay sahabi na tigin na witang ka ko pagariakan, witang aro atigin, sagyang ko to makikinanglaw na witangon. Daw ninom. Ilan naman ito? Daw ninom. Ino to? Nakagigyo ta puso iyan na miiikat kiyaki ito.
kebebayan niya siya ito giyong uta pagarinyan taman sa giyong uta pagarinyan man na ino ito na giyong uta eg na tigina wait tangap man sa giyong uta sa bala wait tangar usa sa bala do maninom na tama sa YouTube kaso eram naging uta wait nga sa giyong uta pagariakan wait nga sa giyong uta pagariakan as kanya na makakikinanglan na anton atoy sabab anton ay miya katulod kiran sang kutwa lagi duto abtad sabab puto sa kelot o mga pusuiran sabab puto sa kaya baluiran di makiploloma makasang kutwa paglatlatan iran masya Allah ino pedaya mga nganian agyang kutwa kasabab panaya sa kapapakataban o mga muslim igiraman uto miya kapamagiluta so puso o man isa na ding kakaraw so padka a muslim pagaring ka ang muslim. Ikadua, pada mga ungay ni agyang kaiya kapaki plolomam ka o di nakabubaluin ka friendly na annal ulfata tajma'u shamlal ummati wa tamna'u dhullahum. Igira amya sisakan o. Igira miyakang giginawa ikan o. Tajma'u shamlal ummah napkaysay sa kano maiisay sa kano masyaallah maiisay sa kano wa tamna'u dhullahum na igira maiisay sa kano na miyak kargergen akapakada panasiyo benar pure basta asakano amagariari o di na isa grupo na maiisay sa kano na miyak kargergen uba kano mapapakada panas o salakaw kano benar. Antunay sabab ada kapakada panas umangalokstan sa Mindanao nakagisabab sa giyang kuto kaisayran dasiran makada panas kaya ni pangatuiran suagamayran nagyutoy sabab asakatano na mabubaloy tano din ang mga Muslim sang kaya Pilipinas nakagigyuto kaisayran nagyutoy miya katulod kiran sang kuto kapakawatan niran sang kuto kapakada panas. Ikatlo mga ngayon na al-ulfatu sababun lil'atasami billahi subhanahu wa ta'ala wa yuhablihi. Basta makilolomam ka o di na mapasangay ka paking giginawa na kasabab panaya sa kapkapting ka ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Benar. Ay adalawan yan akapaking giginawa nagyang kuta kapaking ginawa sa aya sabab akya paking ginawa nga na sabab sang kuto agamaw Allah subhanahu wa ta'ala kana ba sabab sa baad na tamok o di na baad na akakwang kaw naguna o di na baad na kalabang kaon ayad na sabab sa giyang kuto kabubaloyin ka a muslim kabubaloyin ka mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala napkakaptan yung agiyang kuto agamaw Allah subhanahu wa ta'ala na anda mana kakabaluitan o? Anda mana kakabaluitan o friendly? Gitu pa kaisa. Ustad, kabaya ako asakan nambeloy ako upama makilolo makakusala ko di sila ko. Kaya ni man to ang mga tao. Apya so bisita niya sa walay na palaguyan yan. Apya sang gumyaw na, di akan pamagmaan. Apya sang gumyaw na stylakan na basta na bisita sa walay na di ako itapok sa kwarto akan ito kadiyan ka upaman na basta sa lakawataw o di na apya mga lolot na basta di akan tantong kilala na di ako itapok sa giyang uta kwarto akan na ugaid na ribat beso to ribat agiyang kutwa miya ka masubisita nga na pitapukan ka si rambid kaya kabayakan ayaw buong makimbitira iran agiyang kutwa mga loks ka mga pagaring di ha? Okay, aya pa kaysa anton ay kakabaloy tanwa makilolo mamaka. Agu anton ay kakabaloy tanwa friendly si kusalakaw di salakaw. Hagi mitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aswatigin sa mapaparatian na ya'laf di making giginawa friendly so di mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kanabas kanyan tarambisa, kanabas kanyan solog, kanabas kanyan isa-isa batig ka di makipngi di so mapaparatian ko Allah na di making giginawa lagi-lagi ang utake aloyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paganayron akakabaloy ka friendly nagyang kuto at-ta'aruf o muasyaratun nas. Gyang kuto at-ta'aruf kapakikilala dapat na di ka di makikilala kung pagaring ka Muslim. Iram niya balaka assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagari ko antay ngaran ka. Pagari ko o di na ukhti antay ngaran ka. Nagyuto na palayad no to kasabapan sa kakabaloy ka friendly gyang kuto kipagis na kung ngaran ka ngaran yan. Napkasabapan ito sa kakabaloyin ka friendly inshallah subhanahu wa ta'ala. O muasyaratin nas nagugyong ko ta kapag ay manan yan pagintaw ka apad ka sa mga tao kana baka di itirambisa kana baka di isibasibay di kailangan na misasembur ka kung mga tao sa gyong utadiran di ka pagintaw ha
Kenapa mapia gyang utwa saya kan ku kwarto nga na denay pembitira nga na denay pelayo ka na denay pengginawa nga kenapa to mapia pana maring kay masalin ka agyang kanan aginawang ka. Ikadua at-tawadhu. Pad aka kabaloy ka friendly na mangangalim babaang ka, Masya Allah. Basta ang mangangalim babaang ka, Masya Allah, na insya Allah subhanahu wa ta'ala na papakadakal kay ginawa kasuka pangalim babaan na kasabapan ito sakap kabubayir ka mga tao, kasabapan ito sakap kabubayir ka mga ginawain ka, Masya Allah. Na ikatulong na ifsha'us salam, pada ka kabaluin ka pan friendly maki lolomam ka nagyong kutuwa kipanampay na kakusalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, na mabubaliw ka san friendly. Bandap kasi may wagyang ko tawa din salam o di na di makambala ka sirak tanong sa marawin na lagi do maatay agyang ko tawa salam lagi do ayabu ap ka salam ta na subusok kilalata tabita na lagi do maatay agyang ko tawa sunna aya sunna na mabala ka sa muslim na Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh miya kaysa miya ganda ko sa city limit dito no sa miya ganda ko sa city limit sa musa marawi ina ko makada ko sa city limit kagayo pagda ko na makauntod ako na sumyalam ako Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puno ko to sa abroad naagi kalalayo man ta saya api anton ay magdata sa taxi na Assalamualaikum anaming bula kata saya muslima skano bimi kan bula kan Assalamualaikum anaming bula kata ron Assalamualaikum si sa marawi nakagi ko gup na ko miya ka po si nasunsog ya pakada sa city limit miya ka salamo Assalamualaikum de nasumimbagrakan na palaya kita tentang lagi dumiya mamsasiran. Tignaan to na mga dito sa bapian. Kaya to sa nakanagya sa marawi na lagi duno maatay so salam. Si ko paglatalta ng mga musay mga lagi dupya ka mamasam so salam. Ha? Di man ka pa kayo baka makabalak saraga na tiga Assalamualaikum matay daraga. Di ka pa kay. Di ka pa kay. Barat na sumala lagi mga mama. Nakikita kaya salamakan na ad na mga studenton mulaw sa ugroon sumama agusubay ugi na piya ka sa kaded na sumimbagra kanon. Ha? Nanao naguto sa subhanallah de maatay so salam si ko paglalatan raktano mabala kapan so padga lagi diga muslim si isa padian si isa sa dug public o dina apian dengan miya bala kas kanu miya kan bala ka na igira na kalapan ta o dina kalakta o dina kamamalata ino to sumatan yan na lagi duis pada akatatarmin nun subhanallah o di nagyang utam miya karang-irang ito yung bumutalan o gyuto na miya salam ka Assalamualaikum na malumang mumiya ka giro o alaikumussalam malumang mumiya ka lang sa buntal yan Masya Allah ha? No saka na panamaring ka yung beloy apaparangayan ka didabiatan ka agyang uta kap kabalakang ako mga laus ka mga pagaring ka mga bapa ka nagyang uta kap salamang kakiran ha gyung utakap sa lamang kiran aya pano aya magagang ka na susala kawataw dikap ka mamala diga amay kay nisinga ko niyan apya kanyan nisinga gyung utakya girong ko na Assalamualaikum na balas uto Masya Allah gyung utakya girong ko na Assalamualaikum na balas miya kakwa ka sa balas na ikalima na at-ta'affuf an su'alin nas giyang kutuwa padsa giyang kutuwa kuan asbabul ulfa kapake plolomam ka na ding ka papakadakla so pumangnin ka kutaw ding ka papakadakla so pumangnin ka kutaw ino to nakigira miya kadakla kaon ipamangnin igira miya kadakla kaon ipamangnin napkasabapan unto sa kapalaguin yan ka ibarat yan na sumiyong ka ki fulan niya mangni ka sa tabang niya kung giya okay tiyabangan kanyan agip mga mapitaon na miyamang nikaw masatabang tabang niya kung aki okay tiyabangan kanyan siway katalugaw iban miyamang nikaw sa tabang niya kung aki kadagyon ko tadino di kang ginaway kadagyon ko tadino di ka pakiplomam ka ino to nakagim niya kapasangay kapamangni sa tabang na kailangan nakapananggilan tanwanan pamangni ka sa tabang makaysa makadua pamangni ka sa gup makaysa makadua o ba lalayon tabang na muskila kasabapanan sa dir ka di ka pagawat-awat o mga tao aging na kabubaloy ka at taramang ni okay na padiyang panagyang ko to as-sa'yu lil islahi bainan nas pad ba nakakabaloy ka apakapa kay lolo mam ka nagyang ko to panamaran na ka masulb ka
so problema o salakaw ataw o di nagyang ko ta islahum bainan nas gyang ko ta kaririduan sa duha ka tawo ibarat na mariridu masasamok agyang kay duha ka tawo na penamaran ka ande manay kaayos agyang kay duha ka tawo adip surut ha nagyang ko to kapagayusan ka na toos to nago mga sabab po to sa dingkad kapkabaloy ka friendly makilolo mamaka ha padpa na mga sabab yan nagyang ko ta ziyaratul muslim wa iyadatu kapamisita ang ka ko pagaring ka muslim pamisita ang kas kanyan malagi dup ka sakit anto ka mapipaginawanin pamisita ang kas kanyan kana bayab ka pamisita ngaw nakagiya ad na miya pasadya na bagwawalay niya na pagkandurian yan o di na kawengan sa kanya na pesungon o di na pagkasakit sa kanya na pumisita na di kapag kaya pumisita ka sa ayas sabab ay pumisita ka na sabab sangkot babaya ka kanabab kasakit kanabab na kailangan niyan ka ugaid na ayas sabab aka pumisita ka na sabab sa gyung babaya ka nagyuti ka pumisita nga na miyak kalalanan ap kasababan sang kutuwa din ka di kapag ipulunumam ka ko salakaw di salakaw ikawalo nagyang kutuwa at-tahadi nagi miyak kalala asabab di kapag pulunumam ka o salakaw di salakaw at-tahadi nagyang kutuwa kambubugaya sa regalo na mga bigang uskan sa mga regalo man naging ka na mga lod joke na ginan lagi danan at tahadi ging ko to kang bibigay sa gift regalo kapag ayabagan ka sa regalo nga si ominga may kateo regalo kan ka kapag ayabagan ka sa regalo nga si babanga kapag ayabagan ka sa regalo so bulayo ka na padanan sa ging ko to kap ka kalosyo padanan sa ging ko to di kapag pamagi kita o mga puso iyo aging ka na kang bibigay sa gift, regalo. Wadan ay kamamalakataw. Wadan ay kamamalakataw na tapangin ka man, abging ka sa regalo. Kakaklos ka no. Wadan ay kalakataw na tapangin ka man, abging ka sa regalo. Kakaklos ka no. Mapakalamak ka sa puso yan. Wadan marangit, masarangit. Wadan o pa man maratayadat na tapangin ka man, abging ka sa regalo. Kamapakalamak ka sa puso yan. Masya Allah. Kabaliwin ka ginawa lagi danan. Kapag kaya share kay sabab po Allah subhanahu wa ta'ala aging ko to kapakasalin yan sa betadit alhamdulillah madakala po pakachatrak na madakala ko na magira kan sa regalo Masya Allah miya kapia ubad na magira kan sa regalo ogaid na so regalo apang personal na di terimaan ogaid na so regalo kusar tanong sa dawa na Masya Allah terimaan tanong insyaAllah na ikasiyaw kakabalin ka makilolo mamaka bago niyo sa sa regalo neno kaya na regalo kan rakano na giga dia kanong di ka pa magusaya okay ikasiyaw naging uta alihtimam bi umuril muslimin pad pa nakakabalin ka friendly makilolo mamaka nagyang ko ta alihtimam bi umuril muslimin magagdam ka tatagun ka sa ginawa agyang ko ta kapakang babetad o mga pagringka mga muslim magagdam ka so kasasakit tikiran magagdam ka so kapakakikinanglaniran magagdam ka agyang kuto kapakadidapan nasiran naigira magagdam ka nan nadingkad kapanamanamaran ande manaya makwa ande manaya kasulbang ka sa agyang kuto problemang ka ande manaya kasulbang ka sa agyang kuto awid akaliran o di na ande manay kauguping kakiran amada agyang kuto awid akaliran o di nakalabatan agyang kuto rata ginawairan Masya Allah nga pia di ba minusok tano na unutan tano agyang kaewasiat panduan o agamatan agama Islam panduan o Allah subhanahu wa ta'ala so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kuto kakabaloy tano friendly agyang kuto kakabaloy tano makilolo mamaka na insya Allah subhanahu wa ta'ala na kasabapan ito sakap ka ilot o mga pusutano na andedin kailot o mga pusutano kaso Allah na ilot niyan ay inilot yan na agyang kuto paratiyas iko Allah subhanahu wa ta'ala na kaysay satano na andedin kaysay satano na miya kaapastano insya Allah subhanahu wa ta'ala so apya si tanu bukya tagwi sa diyan ka kabanda tanto amya katas agyang kai oras ubad na danyoron kasabuti magay tanu sa mga 5 minutes ubad na danyoron kasabuti apakaysa nakapakaya pakaysa iyo o di na ba na danyoron kasabuti sa agyang kaya discussion tanu nakapakaya pakaysa iyo
Kay rampi ako sa maga ni katero. Igira na, di akan mapagin na rampi ako sa maga ni katero. Anton anan, bigyan na din yung diikuan. Ino kayo ni kakasalalag, Masya Allah, ay dapat ka guro. O kaludan akong kasa GS50. Anton na GS50 yan. Go surf. 50. Pagludan na kan sa ka. Kaya da ka makasmag kung mga pakisa kan. Na unfair. Kailangan na makasmag ka kung mga pakisa kan. Kakasalalag, pangaraw makadnagi, di ka mataman Facebook. Now, bad na din yung sabot sa nga discussion yung tanong. O siya buti da pakisa, alhamdulillah, maliwanag, na namamaguda sa tanong. Amin, amin. Ustad, igira aman ng gilata o bata beden ka kapagay o paman baka beden kararadi sa marata o paman as mga rarata alayok ka kanaba ay ama na ini na baka magiplayok ko mga rarata di magiplayok ka na sa mga pipya. Okay, anton suunta igira sutaw na maratas kanyan. Anton suunda magipnginawa iton antaw akadi. Dipindir ka ilayan ka ginawang ka o ilayan ka sa ginawang ka na upama ka making ginawa ikaw na katuyok kas kaniyang kumapia na paking ginawa ikaw. O ayap man na ilayan ka sa ginawa nga na upama ka making ginawa ikaw na sakay katuyok yang kumarata na pagawatawatang ka. Siyabot ka, pagawatawatang ka. Naginan mapiasuan ka. Aginan na mailayan ka pagaring ka, marata igalabak, marata ikuan, ula-ula, nawaya ilayan ka sa ginguta ka pakapang ginawa inyo na katuyok kasang kutamapya na paking ginawa ikaw. Okay? Assalamualaikum. Ginaad na imbuno malayok na dad makapalayok. Di ka pa kay la yahillu li muslimin ay yahjura akahu fawqa thalath. Di ka pa kay ubang kariridu so pagaring ka muslim si kusuldo o talugawi. Ayapan mo. Fawqa thalath ayaman na kalawanan so talugawi. Di ka pa kay ubang kariridu so pagaring ka muslim. Ustad surigalo pa kay makuakan ra ka pa kay din sa mga da'wa ka. Mga daawang ka. Ano ba niya to? O pa man, agiyan, narigalo ka na ya. Kana ba ni regalo? Kasandi kang buto, kana ba ni regalo? Agiyan kaya dito di ka discuss. Ay, regalo na umga na kan sa hadiya, ibarat yan na gift, pera ka, o di na load, o di na nganisan, o di na uda ako dun kasan, na ad na mga kudun na kan sayab, ganggus ka sa kudun, mga lagi dito, mga gift. Singa ka daan, Ustad. Inawap singa. Ino nga pa kasinga. Akaw to aki, kakasalalag. Andun ako ni number ka. Pagludang ako ni Omrayan Makno. Masya Allah, Omrayan Makno. Ustad, na ginawa ka ng Christian, nag-i-invite ako niya sa wedding niya. Nakapakay asumong akoron. O dabo amala asabab na di kaunso. Kagito na sesiran kawi-kawing sa simbahan, di ka pa kayo ba karupsong. Ustad, salam markasan, pangaruma ako, tabang niya akong ka. Masya Allah. Jalani, maki. Naturo na karakan, antay pangaruma na kakay, tabang akan raka na, paano ko sama ka pamilya niyan, insya Allah. Ay dapat akaw, Jalani. Assalamualaikum Ustad. Ano sa mga paisa? Nasiyabot, na namamaguda sa tanong, ba siyabot piya-piya? Masya Allah, tanda ko. Repeat sa mga comment. Mamaguda sa tanong sa kapipiyagin na panginta ko Allah subhanahu wa ta'ala miyaka ko tanong siya sa ndawan guna sa iyang ka diskusyon tanong iman to. Salam ko sa kapipiyagin na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.